o na mismong aksyon at serbisyo publiko, ihatid namin sa inyo. Kung may reklamo ka, problema o hiling, sasamahan ka naming ilapit yan sa pamahalaan. Bukas 24 oras ang linya ng pamahalaan para pakinggan at aksyonan ang mga sumbong at hinaing mo. At kung suswertehin ka, baka mismo ang Pangulo pa ang direktang makausap mo. Ito ang linya ng pagbabago. Magandang araw, Bayang Pilipinas. Magandang araw sa iyo, Wheng. Magandang araw din, si Kris. Well, nakakadalawang buwan na tayo dito sa linya ng pagbabago. At sa loob ng 8 linggo, marami-rami na rin tayong nakakasalumuha ng mga sari-sari problema, pati na rin mga reklamo na isinishare ng ating mga kababayan. At ang mga problema at reklamong yan ay pilit nating hinahanapan ng solusyon dito sa programa, tulad ng storya natin nakaraang linggo kung saan SSS, yung ahensya na tumugon sa suliranin ng kanilang mga miyembro. Correct. Ang mga tinatalakay natin dito mostly ay galing nga sa Hotline 8888 at Presidential Complaint Center or PCC. Gaya ng tampok na story natin ngayon sa rekta kung saan isang dating OFW ang dumulog sa PCC at inirereklamo ang mabagal na pagkilos ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa proseso ng pangkisa na kanyang nabili. Kaya nga ang tanong ni Ginoong Salas, kailan kaya niya maipapasada ang van na nabili pa noong 2016? Matagal na raw kasing nakahanda ang kanilang mga dokumento para makapamasada. Pero hanggang ngayon, nakatunganga pa rin sila. Panoorin niyo ang kanilang reklamo. Masipag, mapagmahal at responsable. Ganyan ilarawan ang kanyang misis si Leonardo Salas Jr. 17 taong nagtiis magtrabaho sa ibayong dagat si Mang Leonardo at binaliwala ang pangungulila sa kanyang asawa at mga anak magkaroon lamang ng magandang buhay. Pero taong 2016, nagpasya siyang tumigil na magtrabaho bilang overseas Filipino worker at mas pinili na maghanap buhay na lang sa Pilipinas upang makapiling ang pamilya. Mula sa kanyang ipon, nakabili siya ng isang van na kanya sanang ipapasada. Pero naging problema nito ang mabagal na pagproseso ng sales and transfer ng kanyang nabiling prangkisa. Gumastos siya ng 230,000 pesos para lang sa pagsasaayos ng dokumento. Pero halos 3 taon na ang nagdaan, hindi pa rin mailipat ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa kanyang pangalan ng prangkisang binili para sa van. Dahil dito, sumulat siya kay Pangulong Duterte sa pamamagitan ng Presidential Complaint Center upang humingi ng tulong. August 12, 2016, pag afternoon, wala nang sales and transfer. Pero nakahabol po kami. Nagtakda naman ang LTFRB ng hearing kaugnay na naging aplikasyon sa prangkisa ni Ginoong Leonardo, ngunit tumagal din ito ng ilang buwan. January 2017 na maglabas ng desisyon ang ahensya sa prangkisang ina-applyan niya, pero imbis matuwa, lalo siyang namroblema. Dininay kami ng hearing officer na ang sabi niya, bawal ang multiple sale at saka hindi kasama ang unit. Ay hindi naman po namin alam yun. Sa pag-aasam na masolusyonan ang kanyang hinaing, muli niyang sinulatan ng mga opisyal ng LTFRB. Sumagot naman ang isa sa mga board member ng LTFRB na si Atty. Eileen Lisada. Ayon sa kanya, hawak na ng legal department ng LTFRB ang kaso at kailangan na lang maghintay ng sagot mula rito. Pero mula Oktubre nung nakarang taon hanggang ngayon ay wala pa ring natatanggap na tawag mula sa ahensyang complainant. Kailangan na sanang makakuha ni Mang Leonardo ng prangkisa para makapamasada na at may ipangtustos sa pag-aaral ng mga anak niya. Kwentong transportasyon tayo ngayon. Kaya tatalakayin natin yan sa pagbabalik ng linya ng pagbabago kung saan makakasama natin si Atty. Martin Delgra, ang chairman ng LTFRB para bagyang linaw ang hinaing ng ating bisita. Nagbabalik po ang linya ng pagbabago kung saan ang ating talakayan ngayon ay iikot sa transportasyon. Makakasama natin si Ginoong Leonardo Salas Jr. 17 taon siyang nagtrabaho bilang OFW pero mas pinili niyang mamasada na lang dito sa Pilipinas para lang makasama ang pamilya. Haharap din ngayon sa atin si LTFRB Chairman Martin Delgra na siyang sasagot para sa panig naman ng ahensya. Welcome po, Chair Delga at saka Sir Leo. Salamat din po for inviting us here. So yun po, napanood po natin yung reklamo ni Sir Leo tungkol po sa kanyang pagproseso ng franchise sa LTFRB. 2015 pa po, sir, no? Nung binili ninyo yung prangkisa mula dun sa ibang may-ari nito. Yes, ma'am. So hanggang ngayon po daw ay hindi pa niya
Wala pa sa kanya yung mismong franchise. Okay. Before sasagutin ko yung problema niya mismo, kasi yung problema niya, problema ng karamihan nung pumasok ako sa ahensya. So para matingnan natin in the context by which yung problem niya nangyayari. Nung una, ngayon hindi na mangyari. Dalawang aspeto po ito. Yung isa, a matter of policy. Nangyayari kasi na pinapayagan yung pagbibenta, no? Yung sale and transfer, paglilipat ng mga prangkisa before. Ang ibig sabihin yan, yung may isang operator, kagaya ni Leo, na may prangkisa na available, binili niya. Hindi ko nga alam na malaki yung halaga na ibayad niya. Magkano nga yan, Leo? 230,000. 230,000 for a franchise. Hindi pa kasama yung unit. Hindi pa kasama siya. Ganun yun po ba ang talaga yun? nakapagtataka. No? Because pinayagan dun sa policy na yan. And because of that, yung illegal, ito na yung pangalawang reason, na ginagawa ng ehensya na nagbebenta rin sila ng mga prangkisa na wala. Ibig sabihin, nagdadagdag ng prangkisa kahit na yung may tinatawag tayong moratorium since 2003. So yun ang ginagawang hanap buhay sa palagay natin, no? Pero sa illegal na pamamaraan na ginagawang pagbebenta at paglilipat ng mga prangkisa. Sa totoo lang po, wala pong bayad ang prangkisa. Kaya nga, when I learned about not only the one of the case of Leo, even way back, na nagbabayad ng mahal, yung mga gustong pumasok sa ganitong, sa paningin nila hanap buhay, pero sa paningin ng gobyerno ay serbisyo publiko. No? So, in that sense, sinasabi natin, pigilan natin ito. Itong polisiya na ito. Kaya, tinigil na natin ito at pinagwalang bisa yung memorandum circular na nag-aalaw doon sa sale and transfer ng franchise. Yung pangalawa, yung mga tiwaling mga opisyal sa LTFRB na gumagawa ng ganitong pagbebenta ng mga prangkisa na wala naman, no? Tinanggal na rin natin. No? Mahigit sa kalahati ng mga regional directors all across the country, wala na sa ehensya. Hindi po nilipat, nawala na po. Tinanggal. Forced retirement po, Chair. Hindi lang po. Dismissed Either from they have to service. resign, but I can say that there are actually 3 regional directors that na-file natin na kaso dito sa Office of the President. So we hope that there will be a resolution on those cases soon. So going back to the case of Leo, when I learned about that, I have to check nung nangyari. So una, supposed to be, hindi siya magbabayad ng ganong klaseng laking halaga. Pero sir, kasi wala pong bayad. Bago po muna lahat, ano po ba yung dapat pagdaanan ng isang gustong bumili ng franchise? Apo. Ano po yung process? In the first place po, wala pong bintahan. So, I just want to correct that impression na may bintahan. Well, there was bintahan before because it facilitates, but it's supposed to be from one operator to another. Why do I say, and I like to go back to that issue of policy, bakit pinigil namin yung pagbebenta? Ibig sabihin, naglagay tayo ng presyo doon sa prangkisa. Sa isang bagay, I like to point out 2 things. Sa isang bagay na libre. Ibig sabihin, kung ako yung operator nakakuha ng prangkisa, libre po yun. Bakit ibebenta ko? No? So, ginagawang hanap buhay tuloy na nakakuha ka ng libre, no? Tapos ibebenta mo sa malaking halaga. No? Pangalawa, we have to look at public service as a privilege. Yes. No? A franchise is a privilege. So kung yung isang operator it's not capable, competent, or willing to operate that public service that was granted to him for free, ang gagawin ng gobyerno, kukunin na lang niya yung pribilehiyo na yan, tapos ibibigay sa iba na libre. Kaya ang nangyari sa kanya, iba. No? May bentahan, malaki ang bayad, na libre naman na kinuha, yung mga ganon. So, ang nangyari, ang masaklap pa nito, ang nangyari sa kanya, ang daming problema. Kaya nung tinignan ko yung record niya, ang nangyari nga, na kumuha siya ng isang unit na may prangkisa, na yung unit naman, in fact, he attended the hearing, he told me earlier, no? He attended the hearing during the time when yung may tinatawag na EOV, no?
extension of validity. Tapos nag-sale and transfer. Doon na siya pumasok. Opo. Ang nangyari pa doon, na yung kinuha niya na unit, iba yung nakapangalan doon sa operator. So it was the subject of what you call a multiple sale. Right. Eh hindi naman pinapayagan yan sa ahensya. Kaya na-dismiss yung ano niya, yung Application niya. yung sale and transfer na application. We prohibited the sale and transfer effective August 13, 2016. Na-file niya within that period, August 12 po, na-file niya yan, no? But the problem actually, the reason for the dismissal, kasi yung subject of the franchise, yung vehicle na yon, iba ang nakapangalan. Si Janet, a certain Janet. Nartia. Hindi po ba? Janet Nartia. Opo. So, hindi po yung operator, hindi po yung nagbenta sa kanya, nakapangalan yung unit. So, consistent with our policy, hindi naman pwede na kahit na pinayagan yung pagbenta ng prangkisa, hindi naman pwede na yung nagbenta, hindi sa kanya yung unit, di ba? So, na-dismiss. Ang nangyari, nag-file siya ng MR. Okay. Ito na ngayon I think this is where the case is now. And with that, hindi naman pwede natin gawin ng paraan na bigyan siya nung we will grant that motion on the basis of magulo yung mga papeles niya. Pero nevertheless, naisip ko na kaagad, no? Kaya nga biniro ko siya kanina, na may modernization program na tayo. Ibig sabihin po, kinakasa na natin yung pag-review ng mga existing franchises, and then as well as looking at new routes for which we will be able to put in new franchises. No? So hopefully, si Leonardo would be able to join a co-op, a group, an association, or a corporation perhaps. Kasi may, as he said, na meron siyang mga na-save na pera, baka pwede niyang mag-invest dun sa korporasyon o kaya sa co-op, no? Kung saan mabigyan ng prangkisa. Kasi naisaayos na po natin itong modernization program. So parang baliwala na po yung nabili niyang franchise na una. Oo nga po eh. Kasi as I've said, hindi nga pwede magbentahan ng prangkisa. But more importantly, dun sa kaso niya, problema dahil yung prangkisa o yung unit na binili niya together with the franchise was the subject of what we call multiple sale. Kaya I think you were informed about that already on the order dismissing your case. But as I've said, matulungan ka pa rin by way of this new modernization program by which we will be able to bring you into the program. No? Chairman, may habol pa ba si Sir Leonardo dun sa nagbenta sa kanya? Dahil may deception kasi po dun eh. Please, tama po kayo dun. Kasi may ginawa na rin kami na in 2 occasions, hinamo namin yung nagbili ng prangkisa sa isang fixer. No? Hinamo namin. Yung fixer po, nakasuhan na. No? We sought the help of the NBI for an entrapment operation. And then we were able to entrap the fixer. No? Okay. Nagbenta ng isang prangkisa na wala. Wala naman. Yung policy po na kunento niyo po kanina na yung sale and transfer, kahit na po sa explanation niyo kanina na mali, pero at that time, valid pa siya. Valid pero pa kahit na sale and transfer yun, may deception pa rin kasi dapat yung sale and transfer may kasamang unit na katumbas ng prangkisa. Tama po. Nangyari, prangkisa ang binili niya, tapos yung unit pa na nabili niya is ibang tao pa, doon po nagkaroon ng komplikasyon. Yun ang mas malaking komplikasyon. Kasi kung yung nung una, na pwede pang bumili ng prangkisa, may case number po yan. Tapos kung titingnan mo yung case number na yan, kailangan merong mga units covered by that franchise. Ilan man yan, 1, 2, 10, no? Kailangan makita yung unit. Ang nangyari, nung na-franchise verification, ang tawag namin dyan, i-verify yung prangkisa, yung unit subject to that franchise is not the same unit doon sa certificate of registration na kinuha ni Leo. So, And hindi niya po alam yun that was where the complication was. Pero Chair, sa pag-apply ni Sir Leo noon, bakit at that point pa lang hindi siya nasabihan na, uy, parang hindi ata magkatugma yung franchise na binili mo dun sa unit na meron mo?
is there a way na doon pa lang sa umpisa, nasabihan na po siya ng LTFRB na mali yung nabili niya? It's possible that way, no? In a way, hindi ko lang alam, no? I don't want to conclude na, well, as it appears, mukhang naloko nga, no? Pero Kasi may iba yung- kausap kayo, di ba, Sir Leo, na taga LTFRB na sinabi, okay po yung franchise na nabili nyo? Opo, nung ganito po yan. Yung pinaibig ko po, franchise verification, tinanong ko po siya na, Sir, tunay po ba itong franchise? Tunay. Yun po, nung sinabi yung tunay, agad ko tinawagan niya, sige, kunin natin yan. Kasi po, Sir, hangad ko po talaga namin mag-asawa na magkaroon ng hanap buhay na legal. Okay. Pasensya na po Sige po. Yun naman po nangyari. Kasi hindi po namin alam eh. So paano po ngayon, Sir Leo, na yung franchise na nabili ninyo parang baliwala na, ano pong balak ninyo? Babalikan niyo po ba yung nabilhan ninyo nito? Sa ngayon, ma'am, ano lang po, makiusap lang ako kay Chairman na tulungan niya kami. Sa nasabi ko po kanina, with this modernization program, no, meron pong lugar, there's a place for people like Leo. No? In fact, our president himself has been inviting overseas Filipino workers, no, to come home and help in nation building. And this would be one area by which people like him can help, in that sense, government in nation building, and more particularly, having to help us in the modernization program. Naloko po kasi siya eh. Opo. Can the LTFRB give him a list po ng mga accredited new transport co-op o transport corporation para just in case interesado po siya sa modernization, hindi na siya magtataka kung saan siya pupunta. Alam na niya kung ano po yung pupuntahan niya. Magandang suggestion po yan. In fact, naisip ko na that I will endorse him to the OTC, Yes. Office of the Transport Cooperative. Opo. It is also an office under the DOTR, and the mandate of that office is only specific to having to organize these independent drivers, operators into transport cooperative. Kasi that's the only way to go. Component po yan ng modernization program natin sa public transport. So we will endorse him there, and that way he would be able to find options, choices, kung saan siya pwedeng pumasok na co-op or kung saan lugar mo gustong mag-operate. Together with some other operators. Ano pong ruta yung dapat kinuha niya po dun sa unang franchise? Cavite, sir. Cavite. Saan sa Cavite po? Queens Row, Bacoor, via Park and Ride Luton. Tingnan po natin yung listahan dun sa OTC. Baka meron po ng co-op dun na pwedeng yung salihan at mabigyan po kayo ng oportunidad na Sumali dun sa co-op. Opo. So kilala niyo naman po yung pinagbilhan niyo ng franchise, di ba? Kilala niyo po. Siguro po, maganda doon, balikan na lang, Balikan kausapin. natin yan, ha? Pagkatapos nito, tell me about kung sino yan, kasi we need to hold them accountable Yes. dun Yes. sa nangyari. We have done that in a number of occasions. Obviously, yung kaso ni Leo is no exception. Kailangan natin tingnan. So may konting assistance po from LTFRB. Hindi lang po konti, tutukan natin ito. Ay, good. Tutukan natin. So meron maasahan niyo po, Sir Leo, dalawa. Una, tutulungan po kayo ng LTFRB na habulin po yung nagbenta po siya ng prangkisa. At pangalawa, tutulungan din po kayo makahanap ng Transpo Co-op para makapagpatuloy dun sa gusto mong gawin na hanap buhay. Thank you, sir. Ito, Tagalite naman din po ito. Baka pwede siyang sumali dun sa mga Sa bagong Tacloban. Sa Tacloban. Layo na to, sir. Sige po. So yan po. Maraming salamat po, Sir Leo and Chairman Martin Delgra. Salamat din Napanood po natin yung pag-aayos ng naging problema ni Sir Leo sa kanyang pagkakabili ng franchise na nagkaroon po ng deception. At ngayon ay sinusolusyonan po natin na dito sa linya ng pagbabago para lang matapos na yung problema ni Sir Leo kung saan talaga namang pinaghirapan niya yung ipinambili niya nung sasakyan at saka nung franchise. Kaya salamat po, Sir Leo and Chairman Delgra. Salamat din po sa pagkakataon. Thank you, sir. Susunod, isang syudad sa Cavite kung saan ang mga motorcycle riders wala nang suot na helmet habang binabagtas ang kalsada, ang mga traffic enforcer tila deadma pa.
Usapang motorista pa rin, espesyal ang Do 30 episode ngayon dahil sumbong ng isang viewer natin kung sinisita ng mga traffic police ang mga hindi naka-helmet sa ibang lugar, sa kanilang syudad sa Dasmariñas, Cavite, tila hindi umaalma ang mga pulis sa akto. Bakit kaya? Habang binabaybay ng netizen ang ilang kalye sa Dasmariñas, Cavite noong Disyembre, napansin niya na may mga nakamotorsiklo na walang suot na helmet o kahit na anong protective gear. Ang iba may angkas pang mga bata na tila hindi alintana ang kaligtasan nila. Nakikipagsabayan at naipag-unahan pa sila sa mga sasakyan. Dati nang may city ordinance ang Dasmariñas na ipinagbabawal ang pagsusuot ng helmet para agad makita ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga riding in tandem na gumagawa ng krimen. Nakita natin na consistent ang video. Lahat ng mga nakamotorsiklong nakasalubong ng ating concerned citizen hindi naka-helmet. Yung iba may angkas pang bata. City ordinance daw yan sa Dasmariñas, ang pagbabawal ng pagsusuot ng helmet. Kaya sa puntong ito, inimbitahan natin si Police Superintendent Fernando Ortega ng Dasmariñas, Cavite para ipaliwanag ang nasabing city ordinance. Welcome po sir sa Linya ng Pagbabago. Yes, thank you po. At makakasama rin natin si ASEC Edgar Galvante ng Land Transportation Office para mapag-usapan ang isyong yan. Good morning sir, welcome po. Good morning, sa Linya ng maraming salamat sa inyong Welcome, pag-imbita. So nakita po natin yung video na yung mga nakamotorsiklo, may mga angkas pang bata, lahat sila walang suot na kahit na ano sa kanilang ulo para maprotektahan ito. So city ordinance po yun sir sa Dasmariñas, Cavite. Yes po. Bakit po yun nabuo? Ang background po kasi niyan, madam, is because of the series of shooting incident perpetrated by the motorcycle riding criminals from the month of July 4 to August 24 is meron pong naitalang 10 shooting incidents perpetrated by the motorcycle riding criminals. Then, Na naka-helmet. Yes po. Then, ang naging move po ng recommendation ng Peace and Order Council and the Liga ng Barangay at saka po ng PNP Dasmariñas is to address yung prevailing situation that time. So yan po yung naging recommendation nila na mag-alis po ng helmet, ipatupad po yung no helmet policy on certain areas po. Hindi naman po sa buong Dasmariñas because doon po sa major roads ng Dasmariñas like the Molino, Salawag, Paliparan Road, the Governor's Drive and the Aguinaldo Highway which is the main or the major roads ng Dasmariñas ay naka-helmet pa rin naman po. So, doon sa secondary roads lang po, pinai-implement yung pong ordinance yan. And that's a temporary ordinance to address po yung criminal riding in tandem that day. So mula August hanggang October lang po yun? Na-approve po yan, nilabas po, in-implement noong August 24 to October 18. Na-lift po noong October 18, 2017. After 55 days of implementation. Okay. So na-address naman po ba yung problema sa krimen? Yes po. Actually, as per record is wala po kaming naitalang shooting incident perpetrated by the motorcycle riding criminals that period. Sa kagandahan din po, wala rin naman pong insidente o aksidente ng motorcycle na involved na nasugatan o na ano po yung ating riders. Okay. So, ASEC Galvante, yung po bang ginawang city ordinance na yon ay legal? Hindi ho ako makakapag-comment do sa legality of the process. But ang isang reminder lang po is that this is a national law. In-expect po na lahat susunod dyan. At kung meron mang maaring pagbabagong gawin, hanggat hindi na-amend yung batas, yun po ang susundin. Kaya lang, siguro do sa parang emergency situation, siguro kung gagawin man yun, yung naukol na hakbang para mabigyan ng official sanction yung ganon, ipagbigay alam din. Sa LTO? Not necessarily sa LTO. In fact, halimbawa kung yan may batas, sabi ko nga, kailangan i-amend kung ano yung gustong adjustment na gagawin doon. Probably they can approach Congress, both houses, para malaman kung anong paraan para maipatupad yung gusto nila, yung kahilingan nila, at masunod din yung essence ng batas. Pero po kasi sir, di ba, yung nangyari kasi doon, yung hanggang October lang, yung implementation ng city ordinance. Pero yung kuha po ng ating netizen ay December na. So, tapos meron po tayong kuha nung nakaraang linggo, o itong mga nakaraang araw lang na. Itong buwan ng January. Meron pa rin na mga hindi nagsusuot ng helmet. Parang baka nakasanayan na nila.
Yes po, actually po, na-experience din namin yan, nakakahuli kami ng ganyan. But ini-implement pa rin po namin ngayon, yung talagang batas po natin na mag-helmet na po sila. So meron lang po talaga siguro kayo na na that time is hindi sila nagano. And yun naman dissemination for that lifting is na-disseminate na po yan ng ating city mayor at sa buong siyudad po ng Dasmariñas. Yung pagtanggal kasi, Weng, ng helmet, ina-address nila yung sitwasyon na kailangan na ma-identify kung sino yung mag-riding in tandem na, magpapatay. Pero ano lang yun, short-term solution lang yun eh. Kasi overall, gaya lang sinabi ni Asek Galvante, ang batas, kailangan magsuot pa rin ng helmet. Ang pulis ngayon, kailangan maghanap ng ibang paraan para matukoy kung sino talaga yung killer. For example, ma-identify nila yung plaka or whatever. Yes po, actually, as a backgrounder po ulit, it was implemented last August 24. And because of that series of incident nga ng shooting, the chief of police was relieved. And ako po ay nag-assume last August 29 lang. 5 days ng implementation pa po ng ordinansa. And right after na mag-assume ako is pinag-aralan ko yung yung shooting incident na yon in relation doon sa aming ordinance na yon kung paano na maipapatupad na maayos. And kinumplement po yun ng aming redeployment of personnel. Like placing po ng, nag-establish ako ng 3 checkpoints, a 24-hour checkpoint po sa 3 area. And we conducted ng Oplan Sita, doon po sa mga may naka-helmet, yun naman po ang aming uhulihin that time. So naging effective naman. In fact, the ordinance runs smoothly. May mga huli tayo. Ang corresponding penalty po is 500 pesos and the confiscation of yung ginamit niya, yung material na ginamit na pag-conceal ng kanyang identity and or 3 to 5 days imprisonment upon the discretion of the court. Yun po kasi yung nakalagay sa ordinansa. But during the time po ng 55 days na implementation plus inlat namin yung mga insidente ng shooting and we effectively deployed yung aming personnel is na-counter po namin at wala pong shooting incident perpetrated by riding in tandem for that period, yung 55 days po na yun. And we are lucky na yun po yung naging sagot namin. For that In other words, effective yung policy, pero nga may mas malaking national policy na nagkailangan mag-helmet pa rin sila. Yes po. Alam po namin yun, but in continuation po is, nung binalik na po namin sa tamang is, hanggang ngayon po, bihira pa rin po yung aming shooting incident perpetrated by the riding in tandem. So, na-in place na po kasi yung aming police intervention na dapat doon sa mga incidenting yun. Pero ang iba, ang helmet nakasuot sa braso. So, isusuot lang nila yon or kaya igaganon lang nila ng konti para lang masabi na nakasuot pa rin sila ng helmet. May specification doon sa helmet, kung maaari sundin ninyo. Kasi yun ang nakikitang at least makaka-prevent ng major injuries. Wag naman yung mag-comply for the sake of complying lang, no? Tama. Na parang may sasabing nakasuot lang sa nila. Again, primordial yun. Ikaw na bilang pasahero, nag-operate ng motor, safety mo yun eh. Kaya ikaw dapat unang maging responsible on how to prevent accident of this kind. Okay, maraming salamat po sir sa pagbibigay linaw tungkol sa pagsusot ng helmet para sa mga kababayan natin na napakarami naman talagang nagmomotor. So hindi talaga maiiwasan na iisipin nila is yung safety lang ba nila or kahit na nag-iingat ka di ba, yung makakabangga sa'yo. Hindi mo rin masasabi kung kailan mangyayari yan. So salamat po Asek Galvante and Colonel Ortega. Salamat po. Minsan, nung hindi pa Pangulo si President Duterte, na-traffic din siya. Natoon daw noon na dumalo sa bansa ang Santo Papa. Kaya ngayon, alamin naman natin ang pulso ng mga kababayan natin kung ano sa kanilang pananaw ang sagot para masolusyonan ang kaliwat kanan traffic sa bansa. Tanggalin yung mga jeep, pati yung mga nagpaparking dito sa tabi, alisin para mawala yung traffic. Dapat po higpitan po yung mga kolorom na jeep. Tapos patanggal na po yung mga jeep na lagpas na 5 years katulad ng pinapatupad ng Pangulo. Kailangan yung mga driver na-disiplina rin sa sarili, tsaka yung mga bawasan rin ho yung jeep dito sa kalsada. Dapat meron tayo ng space
Kasi di ba may mga sasakyan na sa gilid ng kalsada, naka-parking, so kulang tayo ng parking lot. Disiplina both sa motorista at saka sa pedestrian, sa public din. Kasi katulad makita nyo naman yung area, pakalat-kalat lang din sila. Plus siguro mas modern na mass transportation siguro sa atin. Unang-una, i-phase out na yung mga lumang sasakyan. And then magpatupad sila ng mga rules and regulation na dapat susundin naman ng mga tao. Ang pagpapagawa pa ng maraming kalsada o kaya pagpapalawag nito kasi ang mga kalsada natin kung napakaliit o kaya onte. Tingin ko po, sana po wala na enforcer. Kasi parang sila lang po yung nagpapa-traffic talaga. Mas lakihan pa yung kalsada kasi yung ibang kalsada dito sa Dasma is sobrang liit lang talaga ng kalsada. Kaya parang feel ko doon yung sumisikay doon nag-traffic po. Yung walang garahe, bawal bumili sa sasakyan. Tapos, 8 taon lang yung kontrata ng rehistro para hindi dumami sa sasakyan. Disiplina po na magbigayan po sila. Tignan nila yung mga nagpa-park na lang ng basta. Yung sa mga nagtatawid din, tumatawid ng mga tao, yun din. Disiplina ng mga mamamayan. Isang pedicab driver naman ang nasakyan ng isa nating kasamahan dito sa linya ng pagbabago. Napansin itong tahimik at tila problemado ang mama. Kwento niya, pagkapanganak raw sa kanyang baby, nakitaan ang komplikasyon ng sanggol hanggang sa ito ay mamatay. Ngayon, hindi niya alam kung paano ito ipalilibing. Dito na kumilos ang barkada natin sa linya ng pagbabago at kinatok ang tanggapan ni Manila Mayor Joseph Estrada para mabigyan ng bata ng maayos na libing. Pakinggan ang kwentong tampok natin dito sa segment na positibo. 15 taong gulang pa lang, nagbabanat na ng buto si Andrew Boliboli bilang pedicab driver sa Santa Mesa, Maynila. Mas kilala siya sa tawag na rapper, lalo na ng mga estudyante ng PUP na madalas nagpapahatid sa kanya. Pero kamakailan lang, tinamaan ng isang matinding pagsubok ang kanyang pamilya. Nagkaroon ng komplikasyon ang kanyang bagong silang na sanggol at di nagtagal, binawian din ng buhay. Kasi po, nung naglapit po ako dyan, naghanap po ako ng pera. Wala akong makahanap po eh. Nahihiya po kasi akong mang-bye-bye kasi iniisip nila ng disindikato lang daw. Kaya pumunta lang ako sa mga kilala ko. Minsan habang namamasada, isang kasamahan namin sa linya ng pagbabago ang naisakay niya. Dito niya naikwento na problemado siya dahil hindi niya alam kung saan magdedelehensya ng pambayad sa punerarya at pampalibing sa bata. Siya yung nasakyan ko na pedicab. Tapos ayun, sabi niya sa akin na saglit lang kasi idadaan lang niya yung papeles para sa burol ng baby niya. Tapos ayun, pagbalik niya, kinuwento niya sa akin yung nangyari, yung kung paano namatay yung anak niya, kung anong nangyayari sa buhay niya ngayon, kung gano'n siya nahihirapan na makahanap nga ng tulong para sa pagpapalibing ng... Agad namang dumulog ang LNP sa DSWD, pati na sa tanggapan ni Manila Mayor Joseph Estrada. 5,000 pisong tulong pinansyal ang agad ibinigay ng DSWD sa kanyang pamilya. Sabi po ni tatay na meron din po siyang problema sa kanyang nawalang hanap buhay dahil dun sa isinanla niya hanggang tuluyan maibenta para po mailibing ang anak niya. Meron po tayong Sustainable Livelihood Program, ang DSWD, na maaring tumulong para magbigay ng programa po iyon para tumulong sa livelihood assistance ng pamilya. Nitong Enero 21, inilibing na ang bata sa Manila North Cemetery. Pangako ng Manila City Hall, pipilitin nilang maibalik ang perang ginastos pampalibing sa bata. Bali yung process naman po, 1-day processing lang po siya. Pero pagdating po dun sa financial assistance, yun po ay tatagal ng 3 or 4 na buwan. Depende po kung meron na pong available na pondo. Bukod sa aayusing financial assistance, binigyan ng food pack ng Manila City Hall ang mag-asawang Boliboli. Ngayon po makikipag-contact po tayo sa Manila North para po makausap natin kung pwede po natin matulungan na ma-waive po yung kanilang naibayad doon. Bagamat nawala ng anak at naibenta ang panghanap buhay na pedicab, kampante si Andrew na kahit paano, unti-unti nilang mababayaran ng perang nahiram, pampalibing sa anak kahit pa nalubog sila sa utang.
Nakikirana po kaming muli sa pamilya ng batang si Andrew Boli-Boli. Kaya sa DSWD, pati na rin sa iyo, Sir Bambi Purisima, at sa inyong tanggapan, Manila Mayor Joseph Estrada, maraming salamat po. Kamustahin naman natin ang ahensyang ito ng gobyerno na tila nagpapasiklab ngayon. Kung bakit, narito ang kwento. Pumapasada na sa Tacloban City ang mga e-jeepney sa kalsada. Bahagi ito ng Public Utility Vehicle Modernization Program na regalo ni Pangulong Duterte para sa mga taga rito. Di tulad ng mga ordinaryong jeep, meron na itong automatic fare collection system at kumpleto pa sa dashcams at CCTV cameras. Nasa 15,000 pamilya o kulang-kulang 70,000 tao ang makikinabang sa nasabing proyekto. Lalo't karamihan ay nangangailangan ng modernong transportasyon para marating ang nilisan nilang mga baryo nang lumubog ang syudad dahil sa gupit ni Typhoon Yolanda noong 2013. Linggo-linggo, ipinarating namin sa inyo ang lagay ng iba't ibang kababayan natin nangangailangan ng atensyong medikal at ang tulong na inihatid ng PCSO. Narito ang kwento. Hirap ka, madidepress ka kasi isipin mo, pagkain mo kinabukasan, wala na pag walang-wala. Aminado kami na durok ang aming mga puso, hindi lamang dahil alam namin ang kanyang sitwasyon, kundi dahil nakita namin hindi siya nagpapadaig sa kanyang kondisyon. Una namin nakilala si Tatay Lionel nung bumisita kami sa sangay ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa lalawigan ng Laguna. Hindi kami nagkaroon ng mahabang pagkakataon makausap siya, kaya naman nagpasya kami dumalaw sa kanyang tirahan sa San Pedro, Laguna. Nakausap namin ang ilan sa mga miyembro ng kanyang pamilya at ibinahagi nila ang mga pinagdaanan ng haligi ng tahanan. Noong una kasi, napansin ko na siya, naninilaw. Sabi ko, bakit daddy parang ibang naninilaw ka? Tsaka pati mata niya naninilaw. Ay, hindi. Parang binaliwala lang niya. Ay, nung matagal na hinahapo siya, umakyat lang siya ng hagdan, hinahapo na siya. Kaya sabi, magpatingin ka na. Pinilit ko na siyang magpa-check up. Taon 2014, unti-unting nararamdaman ni Tatay Lionel na mayroong mga pagbabago sa kanyang katawan. Nung nagpatingin niya ako, ang naging ng doktor is anemia. Sabi nga ng doktor, kailangan i-confine ka. Hanggang sa nung nagtagal-tagal, parang may nakita ng iba sa kanya, meron ng mga iba't ibang laboratory test na pinagawa sa kanya. Hindi nagtagal na pag-alaman ang kanyang karamdaman. Tinamaan siya ng sakit na kung tawagin ay myelodysplastic syndrome o MDS. Dahil dito, nagiging abnormal at immature ang dugong ipinoproduce ng kanyang bone marrow. Hindi pangkaraniwan ang sakit na ito dahil sa 100,000 katao, 4 hanggang 5 lamang ang nabibiktima nito. Madali akong mapagod. Halimbawa, kahit yung itaas ko lang ang kamay ko ng siguro mga 5 minutes, kahit wala pa. Wala na siyang lakas, bababaan na yan. Parang ganun. Pag napapansin ko ng ganun, kailangan ko nang magpasali ng dugo. Sa loob ng 4 na taon, buwan-buwan pagpapasali ng dugo at araw-araw din umiinom ng ilang klaseng gamot si Tatay Lionel. Bagay na alam namin hindi biro para sa tulad niyang 71 taon gulang na. Kaya naman tila mas bumigat ang aming pakiramdam noong banggitin ng kanyang anak na bukod sa orihinal niyang sakit ay may nadagdag pa pala. Sa dami ngayon ng naisalin sa kanya, nung nakita ng doktor, nagkaroon siya ng iron overdose. Kaya nangailangan na gamutin yun. Dahil kung hindi, sisirain naman yung mga sa loob ng katawan niya. Sa sobrang dami ng iron, sisirain nito yung ibang parts ng katawan niya. Ngayon, sabi ng doktor, kailangan niyang uminom ng X-Jade. Yung X-Jade naman, ang halaga kasi 715 mahigit ang isa. Halos 8 tablet ang kailangan niyang inumin nun kada isang araw. Kaya inilapit namin sa PCSO.
Ngayon, tutulungan naman kami ng PCSO. Kada lap namin every 4 months. Maganda ang nakukuha namin sa PCSO. At ito nga ang aming pinasasalamatan dahil kung wala ang PCSO, medyo delikado na ang lagay ng buhay ko. Ang pinakaano kong motivation sa kanya, dasal lang. Continuous na pagdadasal. Kasi sa 4 na taon na pagpapasali sa kanya ng dugo, sa kada dasal ko, may mga dumadating na tulong, lalo na ang dugo. Kasi kung bibilin pa namin yung dugo, grabe na siguro yung gastos. Pero dahil sa dasal, talagang meron na dumadating na dugo para sa kanya. Kahit na gaano katagal at kalakas ang pagbuhos ng ulan, paniguradong may bahaghari pa rin lilitaw. Dahil sa dulo ng bawat pagsubok o laban, tayo pa rin naman ang magwawagi kung hindi tayo bibitaw. Maraming salamat sa isa na namang oras ng panunood. Ugaliing bisitahin ang aming Facebook page na @Linya ng Pagbabago Official at ang aming Twitter account na @AngLinyaMo. Tandaan, kung may problema kayo, pwede nyo ding ipadala sa aming Facebook page at amin yung ilalapit o ifo-forward sa Presidential Complaint Center na siyang sangay ng gobyerno na pag-aksyon sa mga problema mo o kaya ay itawag sa 8888. Samahan niyo po kaming muli hanggang sa susunod na linggo. Ako po, si Wheng Hidalgo. At ako naman po si Kris Ablan. Ito ang Linya ng Pagbabago.